Hi guys, welcome to my channel. Ngayon, sisimulan po natin kung paano mag-install ng Crystal Report sa ating Visual Studio 2015. So, kung ano man yung version ng Visual Studio, no, is hanapin nyo yung Crystal Report na babagay para sa version ng Visual Studio nyo. So, ngayon, gumagamit ako ng Visual Studio 2015. Kaya ang dapat kong i-install dito is yung compatible lang siya sa 2015 na Visual Studio. So, naghahanap ako ng installer through online. Nagda-download ako sa mga free na mga web site. Pero hindi ko sinasabi na mag-download kayo doon kasi may mga ransomware or mga viruses na nakapackage doon. So, tingnan natin. Ito yung Crystal Report na ating i-install. Wala siya sa reporting na grupo. So, yung andyan is yung report viewer lang, yung report viewer at saka itong isang pointer, yan, isang pointer. So ngayon is para ma-include natin yung Crystal Report viewer dyan, i-install natin yung Crystal Report na bagay sa ating Visual Studio. So meron akong Crystal Report dito is babagay siya sa Visual Studio na 2015, 2016 at saka 2017, 18 kung merong 18, pero sa 19 hindi na. 2010 to 2018 lang babagay itong aking Crystal Report na installer. So dito tayo, itong Crystal for BS 1323, yan yung exe na yan. So na-extract ko na po yan, andun sa taas yung nakita nyo kanina, yan na-extract ko na yan. Itong exe na to, click nyo lang siya para mag-open yung dialog. May magpa-pop up dyan, tapos click nyo na lang yung okay, yan, English. Tapos hintayin nyo na may magpa-pop up ulit na dialog. So yan, nag-calculating siya ng storage. So i-accept nyo lang yung license agreement, accept nyo siya, click nyo lang yung next, tapos hintayin nyo yung load ng Crystal Report. So yun, yan yung error ng naka-open yung Visual Studio natin. So dapat natin siyang i-close upang hayaan yung Crystal Report sa pag-update ng mga components na dapat niyang i-update dun sa ating Visual Studio. So ngayon, i-check natin yung kung successful ba yung installation natin ng ating Crystal Report. So i-open nyo yung Visual Studio nyo, tapos i-check nyo yun dun sa toolbar ng Visual Studio nyo kung andun na ba yung Crystal Report viewer. Dun sa pinakita ko kanina, yung group ng report, kung na-involve na ba yung kasali na ba yung Crystal Report viewer doon. So yung Crystal Report viewer doon is yun yung gagamitin natin upang ma-load
or ma-call natin yung crystal report, yung paper ng crystal report dun sa crystal report viewer. So yan yung crystal report viewer. Andyan na siya. So successful yung installation natin ng crystal report. So salamat sa panunood. Kung may natutunan kayo, is click nyo lang yung subscribe at saka i-like nyo na rin. At kung gusto nyong humingi ng kopya dun sa aking installer ng aking crystal report, is comment nyo na lang yung email nyo, tapos i-send ko na lang sa inyo yung installer ng crystal report 2015 at saka hanggang 2018. So salamat and God bless.